So ano yung ulam natin ngayon for today's almusal? Lutong kamate. Yun o. Panalo o, panalo. Laro mga kamate. Isang magandang morning po, ma'am and sir. Today's vlog, mag-aalmusal kami ni nanay. So ang ulam namin, ang pagkain namin ay simple lang po. At samahan nyo kami sa araw na to, sa umagang to, kung paano ang simpleng almusal na kakainin namin. So ma, ano yung ulam natin ngayon for today's almusal? Lutong kamatis. Lagyan ko ng itlog. Tsaka gigisa ko ng bawang at saka sibuyas, tsaka itlog, tsaka Tuyo? prito akong tuyo. Okay. Tsaka iinom tayo ng Milo everyday. Ikaw naman kape, ayun ang kape mo. Milo, baka naman. Naghiwa pa po ako ng kamatis, oh. Okay. Ay, ang daya-daya. Apngasa, sabi mo maaga kang darating, ha? Daya-daya mo, ha? Basa siguro Kung siya. sa bagay, umuulan, ano? Okay lang. Tama. Okay lang, Apngasa. Para hindi na lang siya magkasakit. Oo, para mabasa kang pupunta dito. Umuulan, eh. Hmm. Okay lang. Kaya natin ito, simple lang naman. Pero tama na yata ito. Tama na yan, marami na yan. Marami na, no? By the way, no, yung kamatis, napakasustansyang ano niyan. Gulay ba yan? Prutas ma? Yung gula, ano ata. Basta ano, kamatis. Maganda sa Gulay. Maganda sa skin niya. Gulay, kamatis sa Maganda sa puso, may lycopene, no? So, masustansya. Di ba sa bahay kubo mayroon kamatis, gulay. Bahay kubo, kahit munti. Ang halaman May doon. kamatis, di ba? Ay, sari-sari. Si kamas at talong. May kamatis yun na lang po. May kamatis. Ayan mo, importante tayo may kamatis ngayon. Right? Oh, ma, bandaan-daan. Kasarosin yun. Hindi naman tayo nagmamadali. Masarap yung maraming sibuyas. At Para saka malasa, no? matilo siya, makaya, mataluras siya. Dahan-dahan. Ha? Open? Sarap ng kape. Say hi ka. Hello Say po. hi Eden. Hi, Denden. Tulog ka pa? Ba't wala? Tulog ka pa? Ito yung pa, baby. Tulog pa. Ba't wala ka pa dito? Ba't wala ka pa Eden ka mo? Mamo. Tulog pa. Si Bombo nasaan? Kuya. May candy sa bibig. Hindi ko maintindihan sinasabi mo. May candy sa bibig eh. Ay, yung ano, yung orange. Sweet orange. Eh, magigisa na sa lola niya. So magigisa na tayo, nanay. Ay, ito na lang bawang. Lagyan mo kaya ng ano ma. Try natin. Isama mo dyan. Ano? Yung talong. Yan. Pwede siguro. Ay, hindi. Hindi? Ano, hindi. Iwain mo na mali. Hindi. Mag-isa ka. Prito na lang, kumuha ka ng ilan. Ayan. Kukuha ko po. Kukuha po ako. Meron pa pala eh, no? I love you. Oh, tatlo na to. Dalawa lang kaming kakain eh. Oh. Wala siya po nga. Wala si Apo nga sa. Tatlo. Wala siya po nga sa. Ayan o. Sa tabi mo. Ayan. Saan? Saan? Ayan yan o. Ayan. Ay, ito. Kinuha ko na. Kinuha lang at niya ako sa ako eh. Oo. Mahilig sa ano yun. Ayan o. Doon. Oo. Iikot ako na eh. Masikip dito. Ito, meron pa pala dito. Ba, umalis na si ano? Ayan pa oh. Nasaan?
To. Umalis na si, ano? Si Apong Goryo? Oo. To. Ayan pa yun. To. To. So sa probinsya, no? Dahil may mga lupa tayo, magtanim ka lang sa gilid-gilid, may aaning ka na. Prito ko na lang. Pilit na lang natin to. Pampadagdag Hindi. din eh. Tapos, sausaw natin dito sa kamatis. Baka kamustahin mo si Jay kung kumain na. Ay, ano Tawagan oras ko na? mamaya. Tawagan natin. Ano, maaga pa, hindi pa lumabas sa trabaho niya. Hindi Panggabi pa. siya. Mamaya. Nasa trabaho pa yan. Baka. Nasaan yung sa cellphone ko? Ito. Ay, ba nilagay ko dito? Yung Milo ko. Paminom ako ng Milo ko. Ano ka mo na naman? Dito ko yung mga church ha. Wah. Lumabas yung ano ko. Yung picture ni nanay nung bagong kasal, oh. Nandito. Ay, wag mong pakita. Na yung inano na naman itong Bible ko. Sirang ka pag umaga. Anong gagawin natin yan? Piprito na tayo para makakain na. So, ang kapares pala niyan, no? Single sa Kapampangan. Sa Tagalog, ano yung single, Ethel? Sinangag. Linaglag ko ng bawang. Okay. Tsaka magprito tayo ng talong, sausaw natin dito. Ethel, pakitakip yung kape namin saglit. Tsaka yung Milo ko. Tsaka yung Milo ni Madede. Lagyan ko ng mantika. Magigisa na tayo, no, Nay? So, itlog lang yan, no? Tsaka kamatis, no? Anong tawag dyan? Ginisang kamatis na may itlog. Buhay probinsya, no? Kahit ano lang. Survive ka na. Ang bango. Nangangamoy na po. Para madali. Ay, hindi mo po na mag-golden brown yung ano. Bayaan mo na para Bayaan madali. na, para madali. Sabay-sabay na lang. Sabay-sabay. Lagyan natin ng asin. Okay. So, pagtitipla, asin lang, no? Walang lang. bitsin yan. Asin lang. Konti. Pag-portid kanina ako na picture na siya pakagina na yung gabi kahapon. Ano nga yan? Ano nga yan? Wala na, matanda na. Wednesday. Wednesday ba na yan? Merkules? Ano? Yun, no? Takpan tayo parang yan. Okay. Taksin mo na daw. Taksin mo na. Simpleng ulam, mo. Pero masarap pag nostalgia. A few moments later. Lagyan natin ng mantika. So, yun, no? Ay, lumalaban ka. Lumalaban. Lumalaban po. Luto na po. Tapos ang tuyo na lang. Madali na lang yan. Wala pang Teka, kunin dito. Oy! Ano yun? Ah? Ano yan ka? Ano? bird? Tatay. Ano ba yan? Di ba bird yan? Bird.
Yeah, yeah, yeah. Bigay ni Lola Lelen. Binigay. Teka, takpan natin para daw Ako lalambot. nga, ang bango. Sandali. Teka, mainit Baka na. masunog. Magkasunogan tayo, ma. Kaya, Yun, no? tama-tama. Tama-tama lang yan. Huwag ka magpanik. Yun, no? Pwede na. O, malambot na. Walang na, walang na. Pwede na. Okay, walang na. Yun, no? A few moments later. Ay, dahil yung kayo Bible ko malaro. Mga kasal. Sala na, oh. Muling gaya. I like. Gusto mo yung kanin? May bawang. Gusto mo yung sinangag, apo? My bawang yun. Bigyan mo na lang ng ano? Ayaw lang. Ayaw na lang. Mama! Mama! Ayun po. Nay. Sinangag. Ano apo? Ay. Pwede na matisa, ha? Ay, hindi ka pwede sa tuyo po. Kahit si Lola, hindi kumakain ng tuyo. May ano ito, may... Ikaw, Bon, gusto mo nang kumain, Bon? Tapos na? Tapos ka na po. Tapos ka na, Bon? Lapit ka dito, sandali. Ayusin natin yung puwan mo. Oh, Bing, bing. opo ka. Tapos Sakto lang yung ano? Yung kamatis na? sakto yan. Oh. Yung lasa? Kamusta mo si Eder? Baka mamaya hindi ka Eder! isatang mo. Ito yung anak mo. O, kamusta po kayo? Kain na po tayo. Ngayong umaga, sinangag na may bawang. Saka ginisang kamatis na may itlog. Saka pritong blasena, saka pritong tuyo. Kaya lang, anak mo dito sumama kumain, oh. Oh. Kala ko tulog siya. Nag-isip pala. Huwag ka munang iinom. Hindi ka na makakain yan. Oh. Oh, sige. Ang sarap! Ang sarap, ma. Marami. Pam, subuhan na kayo kain. Walang kain. Sige. Ang burin kain ng tuyo, bawal. Mama sa boy. Ay, kakain tayo. Huwag ka muna mag-cellphone. Kamu ng cellphone, kain tayo. Ang sarap. Nada ka naman? Ano? Oy, toso mo ito. Say, kuya. Sinangam. Tapos, Tuyo. isang kamatis, no? Tuyo. Combination, sarap pala na. Mama sa boy. Mama sa boy. Oh, yung balas na yan. Ganun pala kinakain ko, no? Mm. Ihalo mo dito. May. Tapos hihigop ka ng kape. Panalo? Ah! Ikaw, Bon, tapos na po. Ito pa. Oh, Ang sarap. hinahin mo. Hoy, blood ko na. Ito yung hinahin natin na. Eh, pwede na yan. Hindi na namin yan. Pwede na yan. Ang sarap!
Sarap. Ah, oo. Buwan inaan mo siya, inaan mo. Tukoy natin. Kain na muna tayo mamaya, no? Okay. Ang bahin naman ng apo ko. Lola, tapos na ko na. Ikaw, atat ko nang kumain si Kuya. Very good. Diyan sa loob. Okay. Si Cheska, hindi pa, no? Uy, Gusto hindi pa kumain. Si Ilan dumating? Lola Lenlen, no? Lola Lenlen, thank you po sa damit ko, kamo. Kamusta yung mga balay ko dyan? Na Lola Los, Lolo Remy, saka yung mga anak nila. Yung balay ko dyan. Ah, ito. Si Lola Lenlen dumating. Ngayon, yung binigay mong damit kay Denden, ay kay Maganda. Lola, Kaka. atin sabaw ko. Oo. Yung si Cheska, ito yung damit niya. Lola, atin daw saging. Oo, may sagin, oo. Ang linaw naman na mata mo, layo-layo, nakita mo? May sagin niya. Ay, mama. Oh, linaw Kumusta na mata. si Lola Lenlen? Dumating siya. Diba? White mo, white. White nga. Oo, kain ka na. White ka. Oo, white nga. Gaya ko okay na. Hindi ako rin okay na. Pero okay na tayo. Amin, ah. Si Bonbon daw kumain na. Tapos na po. Tapos na po si Lolo, si Color red. Kuya. Sabi niya. Shoutout mo siya po nga sa akin dito madem ha. Abngasak. Color red. Ang daya-daya mo ha. Sabi ko maaga ka, hindi ka pumasok. Kung sa bagay, okay lang kasi umulan. Shoutout sa iyo Apo Sak. Sayang, wala ka sa vlog ngayon. Sarap ng ulam namin, no? Pahinga ka muna. Pahinga ka muna. Nagluto tayo ng kahapon, no? Asado, tsaka naglaba ka pa, pagod ka. Kaya Pagod siya. maganda. Pahinga Wala muna siya. naman maruming damit eh. Ayun. Nalaban mo kahapon. Dami niya linaban kahapon. Sarap niyan, mamaya. Pagkatapos namin nagluto, naglaban na. Sarap? Sarap ka niya, man? Mahal. Oo, kain na kay Wetel, oh. Tapos na po ako. Tapos na rin kayo. So hanggang dito na Kaya lang yung pala- vlog natin. No, Oh, hanggang dito na lang. hanggang dito na lang po. Mag-ingat po Thank you kayo. po. Lalo-lalo na yung Palagi mga po nasa tayo. abroad, no? Oo. Tayo, ako galing ako abroad. Mahirap na. Ang buhay sa abroad. Mm. Wala 13 years ka, no? Oo. Sa Korea. Yes. Doon, para kang preso. Kakain ka, pagising mo, tatrabaho. Pagkatapos trabaho, kung wala kang pagkain, mamamaligi ka, magluluto ka. So, ang hirap, no? So, ako Pagka yung naranasan kapatid ko. mo si Jay, ganyan din. Kaya nawa sa kanya eh. Shoutout pala, Jay, no? Shoutout po. Oh, sarap ng pagkain namin, Chris. Oh, Nabasa namin yung ano mo, yung message mo. Ay, galing ako kahapon sa nanay mo. Nagluto kami ng asado, binigyan ko. Tapos, binagsandok ko ng pagkain. Ang nanay mo, mabuti na. Tapos, nung ano ngayon tayo? 26, 25 kahapon, no? 24, andun din kami. Pumunta kami nina Edmond, tsaka Apple. si Apple, nagtitinda ng bag si Kati. Eh, binili ako ng bag. Bumili kami, apat. Apat ang binili ni Apple. Ang mabait ko rin manugang. O si Binili Ate ako. Marie Chris, kumustahin mo? Oh, kumusta kayo? Marie Chris. Marie Chris, Oh, ito mabuti ng nanay mo. Galing ako kahapon. Yung asawa niya, kumusta Oh, mo yung yan? asawa mo, kumusta rin? How are you? How are you? I'm fine, thank you, kamo. Me, I'm fine. Thank you. I don't know how to speak English. Oh, wag ka Sorry lang. ah. Kasi ano, Amerikano ang asawa niya. Kaya, pag nag-uusap kami, huwag mong ipasa sa akin. Kumusta po? Ano na lang. Kahit yung asawa ni Grace. Oo. Huwag mo akong Napapalaban kausapin si ng nanay sa mga asawa ng mga Hindi pinsang tayo ko. marunong mag-English.
Mga foreigner. Ngayon pa lang marunong ng Kapampangan, marunong ng Tagalog. Yan ang gusto ko. Sabi ko sa kanya. Saka pala yung ano kasi pa yung sinasabi ko sa'yo. Ayan, nawawala na siya. Binili kami ng bag ni Apple. Kaming apat. Si Ethel, ako, at saka kay Edlin, saka kay Apple. Bumili siya kay pinagpili ako, marami, magaganda. Nagpili ako, sabi niya, magpili ka na, Nay. Ay, mura lang yung mga tinda niya. 2.5 Magaganda klase. na 10,000 magagandang klase yung tinda niya. Kunin mo nga, Ethel. Pakita ko. Andun sa sa Drawer. hindi. Ay, andun nata sa loob ng bahay. Wala dyan. Andun. Pakita ko yung pinili ko. Maganda. To. Yan ma, mag-live selling ka. Kung gusto niyo pong bumili, tig 2.5 lang po. Ay, ito. Yung pamangkin ko nagtitinda. Maganda po ang quality. English yun na. Ay, ito naman sa akin. Binili ng manugang ko ring mabait. Yung asawa ni Edmond. Pupunta ka din sa bayan, kala nila wala kang Maganda. pera. Maganda Oo, yung bag kahit mo wala na. laman ito. Mahirap, ma-hold up ka rin po. Mold up. Kawawa yung mag-hold up. Wala naman laman eh. Maganda yung bag. Ito natin yung bag. Maganda yung bag pero walang masyado laman. Hindi ko naman sasabihin walang pera pero konti lang naman. Kung gusto niyo pong bumili, dito Kay sa Cathy. pamangkin ko kay Cathy. Hanggang dito na lang yung Hanggang vlog. dito na lang po. Putulin na natin. Bye-bye po. Bye-bye. Ingat po. God bless po sa ating lahat.